Hello guys! Welcome ulit sa channel Arcana Site. Sa video nito mag-unboxing po ako ng isang bagay na matagal ko nang hindi ko na nabili dahil nung nasira ang bagay na to, hindi naman naisipan magbili agad. Naano siya nasira yung parang na-explode ba? Nasunog yung dahil sa kuryente ba yun? Kaya, ayan. Ito ay magagamit ko kasi mag-start ako ulit ng ibang content. Baka pagluluto at saka pagda-diet. Tingnan natin kung ano yung maisipan ko naman na content. Dahil halos balik-balik kahit ano na lang yung content ko. Kaya ito na guys yung bagay na i-open natin. Hindi ko pa na-open to pero nabili ko na to. Sabi unboxing nga. At may bagay din na bili ko sa anak ko na sobrang mahal kasi hindi sila nag-shile. Pero kailangan ng sa paa ng anak ko. At kasi maglamig ngayon nga araw na to ay minus over 10 grader. Kaya ito na. Ito na yung i-unbox natin. Ayan na guys, ito ay blender. Ang tawag na space. Nagsisale siya. And blender siya. Nagsisale siya. Nagsisale siya sa tindahan. Tapos, ang ano pala nito ay motorcraft. Yung motorcraft niya. Yung ko anong 800 WH. Tapos glass 1.5 yung ano niya. Yung glass, yung stand ba? Glass stand. Tapos 6 brother in the spray. Sa Norwegian kasi nakabata. Silipin na lang natin. Ito yung tsura niya sa picture. Ang laki ng box. Di pa ko nasilip to eh. Ayan sabi. May English ata to. Ayan ang tsura niya. Yung niya. Pag monter. I-ano natin. Grabe lalagyan. Ayan na. Ayan na guys yung naman sa loob. Ayan. Ito na yun. Naka-packet talaga ng plastic. Yun. Ano ba to sa English ng tawag? Alam na region kasi. Bisaya. Mahirap mag-translation sa Norwegian, Bisaya, Tagalog. Ayan, ito na yung i-open natin to. I-open natin to. I-open. Mabigat. Sanay na ito masira, no? Sinira kasi ng asawa ko nung una. Ayan na siya yung tsura. Mabigat siya. 1.5 liter yung dito. Lagay natin dyan. Tapos yung sunod. Ito. Ito na yan. Ang sunod. Maano pala siya, mahaba. Ayan, wala nang laman. Wala nang laman siya. Ito lang.
Mahaba pala siya. Kasi nung tinignan ko, may ano man, model yung sa tindahan, ano lang siya ba, parang maliit. Mahaba pa lang ha. Tapos kinuha lang namin yung ano. May takip siya dito, pang putik siguro yan. Oh, ganito pala yung itsura to. Yung ano niya, yung brand niya, hindi ko alam kung ano sa English. Spice kasi yung brand niya eh. Spice. Yung Spice. Yan. Kasi kung basahin natin, is Spice. Ayan na siya yung brand. Spice. Ayan. Meanwhile, A few moments later. Yan. Ang anuhin natin lang ito siya. Ayan na. Ito yung ano niya, charger. Gano'ng kahaba to? Nagbukas na yung ano natin. Ayan siya kahaba. Pwede na to. Ito yung ano. Norwegian siya na ano brand. Ayan, meron na kaming blender. Hinira kasi nasa ko yung isa. Ang bigat man niya, bigat. Mabigat siya. Sobrang bigat. Sobrang bigat. Ayan, sobrang bigat. Ito yung ano. Table blender, tawag. Table blender. Ang tawag nito. Tingnan mo yun. ah! Saan pala start? Tap, nalaglag yun. Hindi pala siya nakalock. Maganda siya kasi ano man. Ganito pala pag-on. Tapos yung pag-sarado, pag ganun pala sarado sa kabila. Ganun siya pag ikot sa kabila. Pag-unlock mo siya, ikot pabalik. Yan. Yan po ang unboxing natin na blender. At ipakita ko po yung inano namin, sinapin kahapon. Dahil yung anak namin na lalaki, maliit na yung shoes. Ito na siya. At saka, dahil sa tagamig, may stand. A few moments later. Pag manipis lang, hindi yung talagang mainit ba na mainit na mga damit. So, ito, ano to siya, pang ano, yung wool ba, mainit siya. Ayan, dalawa siyang pang ano sa paa ba, para hindi ma-frozen, hindi malamigan. Strong pabuksa ang tawag nila. So, may socks. Ito din pang ano, pang lamig. Tatlo siya. Yanus yung ano. Yung presyo niya, 87, tapos nabayaran 25. Di ba, loko-loko? Ewan ko tama ba to? Kung baka may naglagay dyan. Tapos ito na, yung shoes, ang brand niya ay Vikings. Norwegian talaga yung brand niya ba? Ang Vikings. Para lalaki talaga. 31 yung size. Anyway, 100 years of Vikings in Norwegian quality. In Norwegian quality. Ayan. Shoes ng anak ko pang ano pa, pang winter. Malaki ng paa niya, grabe yung sobrang laki.
Ito ay pang ano talaga sa lamig. Ito ang suot nila. Pares nito. Kasi nalamig daw. Yun. Ito na yung shoes na anak ko. Vikings. Norwegian footwear. Yan. Norwegian footwear. And blue fire. At yung ibig sabihin ng Gore-Tex ay yung parang hindi siya maano ng basa. Yung waterproof siya. Waterproof. Ayan. And guys, ito na yung lahat yung unboxing. Shopping. Nakita na yung Ayan, maganda nga to. Pang ano to siya eh. Ayan tawag ng Gore-Tex waterproof. And guys, thank you. Ang ating channel. At sa hindi pa niyo na-subscribe yung channel ko, i-click yung subscribe button, like, and comment. Mas lalo at kalimbangin niyo yung kampana para ma-notify niyo yung bagong yung bagong video ko. Thank you for watching. Thank you for support.